kulay. Yun. Yun. Ilan pala magganyan. Ayun, pag gusto. Mga taya, mga kakabsat, mga kadragan, mga hilang sa zero. Ay, si Papa. Nagagaya. Kaya ano meron? Gigi. Ba't ganun, te? Yun. Kailan pala magkaroon ka lang? Oo, budilim. Nakita lang ako. Kalayo-layo mo naman kasi. Gusto mo yung ano. Magandang kasi. Ting ang ano. Kalayo-layo mo pa po yan. Yan, hello po sa 20,000 viewers. Hello. Nakita rin mulagat ko pa. Hello na. Oo. Oo, di nakita. Pantay ang mga kasagsa. Okay na tayo. Listen nyo guys, meron pa tayo hangansay. Tara na. Let's pray. Tayo. Close your eyes and pili kung Sikap mo naman. apa, bigyan mo. Kain po. Kain po. Pinagilipang malum, mga tayo tipang malum. Saan ang spicy natin? Salamat po sa nagpakain. Thank you so much po sa kay Miss Bevelyn Dica. Thank you. Thank you. Thank you. Pre hapunan. Kaya kaming hapunan ngayon. May nagpadya. Wow. May sampot sa mga daw eh. Kanina pa yung nag-antay sa inyo. Sabi niya sigurado. Yan, bibili ko. Kaya pala nagsunod namin. Nakamit tayo. Sabi niya, oh, malaki Yun alam ko ba yan? Hintay ko nga yung tayo ng baboy. Uwe. Tulap ng baboy. Sarap ko kayong pagkain. Ang pagkamahan ko. Ang pagkamahan ko. Ano ba yun? Gabay. Kain po. Thank you, Ate Beg, sa pagyalan dito. Thank you, Beckin. Salamat sa spicy chicken. Ito na nga tutulog mo. Gara ka pa. Huwakan mo eh. Kung silang sa kainin mo. Pati ikaw niyan sa anak ko. Ito ko may isa dito. Kain kanin pa. Sigurado ba nakatira sila dito? Kasi tayo ng Wala pa naman nata. Gasang. Hindi mo ito ang lagay? Hindi ba tayo sa ano? Katin pa. Sige, halata. Ayaw niya ako sa sautaw. Oo, huwag masyado ako. Galaw na. Kaya ano na, hindi man halata eh. Natagilin. Ano ba ba? Kumain na kayong Jollibee? Hindi na kayo na-imik? Sabi sa amin ng Jollibee eh. Yung galaw, baka mapuha. Hello po, Ma'am Marley Mandero. Kabsat.
Hello po. Shout out po kay Salde Di Pedro. Hello po. Kay Sir Ariel Alvarado. Ito mag-diet. Sabi nila mag-diet daw kami. Bukas na lang ulit. Yung may tip ako dun eh. Este. Na, yung kape ko. Na, Mga doon, tsaka yung tip. ay, ito yung akin, oh. Pwede mo na eh, diretso ka na. Wala pa lang tubig yan. Pagpit na. Patiking ka ba? Sir mo, kadami na katila. Ikot daw, ikot. Ikot daw yan. Hello po hello po, magandang gabi. Pa-shoutout po sa family ko sa Samar. God bless Team DFL from Romel Ligaspi. Hello po, Sir Melinda. Hello po. Sa ano yan? Mga kamag-anak na dyan. Family. Salamat. Salamat. Paano nyo? Kuya Ulan wala po. Sumapa si Kuya Ulan. Yes guys, maaga yung aming kainan ngayon, yung aming dinner kasi meron kami ensayo. Saka panata. Thank you Miss Beb sa iyong pa-Jollibee. Thank you. Thank you po. Ingat ka Thank dyan. you. Thank you. Naka-jollibee na naman kami. Shout out po kay Sir James Munda watching from Saudi. Busy. Busy sila guys magsubo. Buti na makakonect sa wifi. Nag-type daw siya, pero bawi. Hindi niya na guys, ang panamod bawon. Ito nga yung aking team. Yan guys, kain tayo. Tara, dali. Yan na po kami mag-shoutout ha. Panoodin niyo muna kami magkain. Shoutout dito ka. Parang ako hindi pa. Hindi si Balong kasi Balong papaunga. Kasi nakit yung isang bahay na marami kami magkasakit. Ayun na. Hindi pa rin kami. Walang mag-aalaga. Walang tagahilip naman sa nila. Ayan, mag-payment tayo ngayon. Hello po sa 35,000 viewers. Ayan. Say hi ka kay ano, kadyan na nung Akala, nandito naman kami nakakain. uwi ka na ka mo. Dahil pagkanong ko na nagtail. Parang ayaw mo siya. Naka. Enjoy yun lang. Napamalo sa mga bata eh. Hindi lang dahil sinala. Sarap ng kape. Duraan ko to guys. Marami na ganyan. Iduraan ko muna. Tapos na dali. Shout out po sa lokal ng Imos. At shout out po kay Ma'am Florence Corongan from lokal ng Imos. Ayan. Hello po sa mga kapatid natin dyan sa Imos. Cavite, di ba yan? Opo si Alex is nagkasawa. Si Alex kasi guys, kailangan niya ng date lang kasi na pamilya na siya. Tapos nakalipat na rin po siya noon. Saka may dalawang baby. Kaya kailangan niya may trabaho.
yun yung patuyuan mo. Siguro pag ibili yun. Hindi nakatali. Wala na pang mga. Ni itim, pumuputi ang kuha ng camera nyo, ladies. Ganun po talaga. Kasi ganito ka. Oh, Sherry. From Sherry Bantilan. Pa-shout out naman Team DFF from Valenzuela City. Hello po, Ma'am Cherry. Kain po. Kain po tayo. Ayan, kay Joren, kaya lang ka madarating. Magpa-chowking ka naman daw. Chowking, Lorian. Ano gusto mo mo daw pinagay? Sino ko gusto mo sa chowking? Chopan lang yan. Yung security nga. Kahit yung security guard na yun. Magsama kaya tayo. Magsama kaya yun. Mag-take out. Namiss na daw kasi namiss na daw kasi yung yung salita ni Alex na the prank. Ay, it's the prank. Hindi niya nakita ni Bailey. Nagkita rin kami noon. It's a prank. Nagkita rin po kami noon nung nakaraan na prank. Namasyal siya. Lord, ta camera yo, ganda. Lord, ano? Ano ba yung wifi ba yan? Hindi mo magdaan. Kailangan magkaway ko. Shout out po kay Sir Prince Taylor. Shout out kay Tadjang. Yan. Baby Gavin, Matmat, and Coco. Yan. Ingat kayo dyan. Anya ti si Dayo. May nagpa-Jollibee lang po na mabait natin sponsor. From Saudi, Qatar. Saudi. Sponsor. Qatar pwede ba? Oo, Qatar. Saudi rin naman yun. Ay, But at least Middle East. Middle East. Middle East. Bakit? Bye na, Charles. Saan mo ako? Meron pa rin. Ayun sa'yo, ang dami oh. Kalay ko. Friend, pumipintas ka mo at in love kang saan. Tsaka camera lang po yan. Oo, wala na ako. Kasi nagwala. Ano ba? Baka naman pa ako. Ikaw ang pare. Ang plato daw. Ito lang ako mangkok. Ano nga, kunti lang. Hindi. Kasi, kunti lang yung parang nabulunan na sa atin yun. Nabilang natin platong dito ng ruwan. Dati sa ginaw. Hi po everyone, pa-shout out po to all viewers ng DFL watching from West Bulacan. Sa turong dalos kainin na niya. Cyprus. Cyprus. It's Cyprus. Thank you po Ma'am Ophelia Lilangan. Kay kapatid na Ophelia. Hello po, ang ating kapatid na Ophelia. Panahon po ata. Tama na yun sa'yo. Ito yung sauce. Ang hangin ka? Doon hawak-hawakan Kaya ako. Ito ba dukit? Gusto ko yung makula? Okay, kukal na to Maraming wala. Maraming ay, ito yung puro lasang. Ayun yung puro lasang. 4, 6, 8, 10. Sino nagduble? Papa. 12 yan eh. 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8. 10. Papa. Kasi ilang bilang.
Ulit. Busi to ah. Nagbible. Kulang lang ito. Ayun o. Kulang na isa? Ayun pa ulo siya. Diba isa Isa pa o. Kaya nga, kung luto ito. Gawin na sila ba? Nawawala na yung isa. Isa ba ni Jollibee? Kulang ng isa. Baka may nag-ano kanina. Ba nagdubli ka? Lalaro si Papa? Wala na. Ay, Bigyan mo si Tambo oh. Spaghetti. Yan. Bok! Alika Tambo. Bigyan mo ng plato eh. Kaya ang plato din. Mayroon anti pa sa ito na lang. Hindi lang na raw yung plato. Tambo! Alika. ilang ng plato. Naka, Tambo! Alika na. Ayaw mo ah. Ayaw mo. Ando pa sila? Yan, shout out po kay kapatid niya ka Roger at ka Margie de la Cruz from lokal ng Visa, Baguio City. Ilan po? Sabay-sabay yung kamay. Kay Ma'am Amelia Manago from Saudi. Shout out din po kay Sir Ruben at Ma'am Beck ng Bahrain. Hello po, ingat po dyan sa Bahrain. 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 barren. Chicago. Chicago. Kuwait. From Kuwait. Ano daw? No speak in Tagalog. Patay. Oh no. Tenos. Oh. Oh my goodness. Oh no, oh no. Oh my God. Oh my goodness. Oh my God. Sabi niya, oh my No God. problem. How old are you? No problem. No problem. My friend. How much your name? Ito, may taba. Hala! Hala! Hala, sino na po ng balat ko? May isa pa yun. Yung balat mo, nakagabi. Hugas ka ba ng kamay mo, Charles? Hugas ako. Tambo. Hugas ako ng Tagalog. Ay, sorry. Talaga? Gusto pa. Sambo! Tambo, English. Ano English ng tambo? Come here. Tambo. Ano nang ayon? Walis tambo. Ano ang English ng walis tambo? Walang alis ng mga Walang walis tambo sa'yo. Eh, pag wala sa'yo, walang Tambo. English. Wala na. Wala kayo. Bro. Tambo, tambo. Ay, wala din. Leon? Drone? Bro. Ano ba? Drone na. Teng, maltukam na ako talaga. Ayun eh. Kumain ka ng kanin. Hindi lang kain ng mamaya. magkain ka pa, wala ng kanin. Diyan na sa ano. Hello, Dragon Fruit Ladies. Congrats nga pala. Aiza and Bailey. Shout out po, family Mangubat and Candelaria from Pinamalayan, Oriental, Mindoro. Pagbati ay kay Ma'am Leslie Mangubat. Hello po. Hello po. Ingat po kayo dyan sa Orlando. Salamat po sa pagbati. Shout out po DFL from Dacuban City from June Gonzales. Jong Gonzales. Jong Gonzales. Hello po. Jong Gonzales. Shout Welcome po Sir Roger De La Cruz. Kaya dapat pa nakita. Ay, wala na palang panata ngayon. Wala na, sabi. Tapos sa mga talaga. Nanay shop. Ito ngayon panasa din. Pati na natin mga Oh, nakasipis lang ko lang nabisinan. ayoko to nga, malaman. Gusto ko yung mga tulang-tulang. Ako din. Ito lang. Akin yun, Ayaw niya daw. Yan yung malaman, yung tulang na gusto. Kasi malaman na siya.
Oh, spicy, spicy. Kailang order. Pasang piligaya, kumpleto pa. Hello po kay Sir Bong Claudia. Congrats, Aisa and Ginary. Thank you po. Thank you po. And shout out po sa anak ni Ma'am Aisa Piniquito na si Lawrence and Lawrence Adriel Piniquito from Taguig City. Hello po. Hello po. Naulaw na rin lang ng loob. Itim-puti. Masyado pala yun siguro kayo. Hindi naman ano yung pan. Ikot mo abis dapat mo lang. Lapit ko daw ah. Ayan pala dapat eh. Hindi talaga yan. Tingin mo. Talo na ba? Ay, talo na buya. Yung ano. Hindi yun ma. Yung lapit mo yun. From Mary Ann Maling, God bless you, Team DFL, and at advance, congrats to Aisa and Billy wedding. Thank you. Thank you po. Ayan na si Miss Bebelyn, thank you so much. Ingat ka dyan. Jollibee. Thank you. Pa-Jollibee ka pala. Hindi ko alam. Thank you sa Jollibee. Saan? Sa batasan ulit? Congrats, Ken Billy and Ken Aisa. Thank you. Sabi ni Sir Reynan Estabilo. Kapag na kami sa batasan. Hindi pa rin makaisip ako. Sorry. Yan, hello po sa 57,000 viewers. Hello na ba kayo ga? Kanta yan ng ano. Kapag kita yung bubupin. Si Bebelyn daw pupunta yan dito sa kasal mo. Oo, makakauwi ka 2 years ka dyan. Si Nessa Del, libre mo daw ng aeroplano. Lapit lang, Cavite lang siya. Papunta. Wala nang pauwi. Wag ka na uuwi. Papunta lang, huwag ka nang uuwi. Labas mo yung motor lang. Labas mo na yung motor. Hindi. Natala ko. Tubig daw. Kape daw, kape. Wala na. Lubos nyo na talaga. Sarap. Hindi. Kay Marikit na. Ikaw, tao kay Marikit. Kasi gayo ko lang. Gayo. Tatlo. Gayo. Iba ng laki tayo. Kainan nga ako muna. Hindi na ayaw. Granya. Pati ka na yung lugar. Lakad sa manang gari. Nagsalisan na guys. Gusto mo lang nagsalisan na. Sarap po tayo. Nag-arisan na. Ilaw pa tayo. Anong ulam nyo ay? Magi. Kasi may tatay. Pati si Ana. Ikaw na magsunod ka. Buti sa antibasing tapos na. Mag-inom ka na ng vitamins para ikatanggalan ng ano. Gusto ngayon ng mga lagnat-lagnat. Sara na. Ginawa ng gamot. Ba't may sakit dito, Sarah? Nahawaan niya eh. Kanina. Paglaban niya, naligo. Naligo. Na? Pula-pula din ang kanya. Ayan, advance happy birthday po kay Ma'am Marie Chris Gandia. Ganja. Gandia. Kalapad ko na. Happy birthday po. Happy birthday po. Ayan. Enjoy your day. Yan, shout out din po kay Victoriano de la Cruz from Madrid, Spain. Kay Ma'am Manu Balangatan from Ontario, Canada. Hello po. Ingat po dyan sa Canada. Hello po. Bigyan mo si Nana.
Bawal sa kanya may kulay. May kulang. Makulay na ganyan pala. Bakit bawal? Bawal sa kanya. Binawal ng doktor. Suslong man yan. Yung may mga ketchup. Pero ginapakain na rin namin sila kasi Ngayon lang yan. Kung okay yung na siya. nagkaroon siguro sa ng bawal kasi. Marami yung bawal. Pero malikat na ulit siya. Hindi ko ayaw nga Kain magsa. na kanina kasi ako nakita nga si Grupo. Recover na. Nagabawal na ang kain. Kakain natin kay Cooper. Ang taba din yun. Ang mabot din. Pagkasalina ka dyan, oh. Oh, may sauce pa tingin. Wala naman ng manok. Then guys, alis po muna kami ni Billy at mayroon na po kami papipirmahan. Documents. Thank you sila sa kanilang mga Thank you po sa lahat ng bumati sa amin. mga Thank you po. papel-papel. Bye-bye. Marami silang kailangang papirmahan. Buti lang hindi uso pa yung dati. Nung ako pa lang noon, hindi ko masyadong ganyan kahit. Kaya nga, bakit kailangan Hindi man yata sila hindi ko masyadong solicitude. solicitude? Oo, ganun sa ano noon, solicitude. Wala Para saan yun? Kung magkakaw ka, Ilagay Sabay bahay? hindi ko na sa limang ko. Sa kanila yung lalagyan. Dito ba yun? Ay, kanino to? Kay Huwi niya kay Mariket. Dito na, oh. Bigay mo na yun. Ito pa, oh. Mamay sabihin niya, isang ganito yung kalahati. Ito rin yung bigyan mo rin sauce. Gusto, huwag ako malaki-laki. Hintayin mo. Peng pa shout out man mat, nabayag ka nga love talagan. Nay, ni Nay, parang Brunei. Kunani Jomar Cabalona. Yan. Hello po, Sir Jomar Cabalona. Cabalona, ang patsawking ka na ako. Ay, joke lang ah. Naglapod tulog ang Cabalona. Diyaw di lang pala gamot, andi pa siyang. Sabi ni Dindo Crisostomo. Ay, Ajik ka. Ajik ka. Hintayin mo. Masaya pa kami. Hello, magandang gabi po mga kapatid at Team DFL. From Rodel Lacostales. Hello po, Sir Rodel. Oh, sabi ni Jumar na eh. Nabigat ko na, the choking yaw. Ang masasabi mo, Kay? Choking daw ni Pei. Thank you so much po. Matitibay niyo, girl. May mahirap kami guys, loko-lokohan. Biro-biroan. Dapat nila to. Ay, madi ka. Madi kang loko-loko. Lay. Lalim ko. Madi kami nga po. Seryoso. Nalingaling ka nga si babaaw. Makanito. Seryoso kami nga tao. Madi kami nga loko. Sir Jomar. Ilang taon ka na, Sir Jomar? Jomar pala na tangkad. Sino ba ka mag-reply? Nag-iba lang ganito. Ay, naku, ba't nagluko? Oh, hindi ko siya nagaluko. Pa-shoutout naman sa inyo mga girls. Sabi ni Levi Turba. Yan. Hello po sa'yo, Levi Turba. Hello po. Kay Pio Vasquez. Kasarap ng tawa, nood mo na Gakain ko si Pei. 29 na ako. Oh, hindi naman po nagkakalayo. Ilang taon ko na? 30? 29. 29. 30. 30 oh, mas maano lang kayo ng isang taon. Diba hindi naman siya halatang 30. Mukha lang naman siyang 39 eh. Mukhang 49. Hindi naman. Taga saan po kayo dito sa ano, Pina, Sir Jomar? Hindi nga magkasya yung kon natin eh. Ay na po, met. Dapat Ay, nagpasaya po, meant to be. Ay, paano? Sana nga talaga paing. Meant to be. Uy, bigat. Ba't masikip na sa'yo? Magtaba ka na eh. Kasi naglaki na naman dyan ko. Ay, lalo mo pa sa August pa. Marami ka pang Taga Pangasinan na. Marami pa akong makain. Pangasinan. Ate. Pangasinan dyan. Sinig kami na. Panggalatok ka gayam. Anak nalasi ka lang.
Mangantila. Mangantila, mangantako. Mangantila. Nalasi ka. Nimbaan na ito ibabagam. Anto ibabaga. Tugabay lang din. Oh, nagdugabay. Tay, mangantay di tapok. At dadarat na. Mangantako. Mangantila. Galila mangantila na pala. Mangantila. Ano yung lagte? Anto isasao. Mangantayo. Mangantayo tila. Ikaw hindi ka ba Mangantila. Si mama po yung magaling panggalatong. Isasao. Ano yung babagam? Ito sila ate no? Sila kuya. Bangot-bangot mo pa. Ano yon? Magbangot. Madi ate, puro Ilocano, jak amo ag panggalataw. Ay, gawid ka. Haan kayo nga matarusan. Gawid ka ba? Pero Ilocano siya kasi hindi naman lahat ng taga Pangasinan ipanggalato. Panggalato. May area doon na pure Ilocano talaga. Mayroon din na ano doon na panggalato. Jomar Cabalona. Ay, search mo na. Search. Ano nagan mo dito Facebook? Kuna nagteng. Dito, April Joy. Lanay. Hindi, si Jomar. Ano daw tinagan mo di Facebook. Naapanda ka no stock. Pero kandan. Hello po, Sir Romulo Castro. Sir Romulo. Si GGI, nag-agruuray mo na eh. Sir Romulo, hello daw po sabi ni Nawala lang kasi Gigi. si Forever G. No, nawala na si Forever G. Forever G. Si Forever GG. May gusto yun kay GG sa. Wala. Magkaiba na yung forever niya. lang. Si Forever G, Forever Young. Forever Young. Ay, Sam, hindi ka ba tayo late? Oo. Sa karoon, iyawid mo karwata kung nanon sa akin. Bahan ka na ni Yunisa. Bisin J. Pashin ko. Awan, bantay namin ko. Nagsambaga, mami. Magkakanoon, tagkway. Naglasak mga ate, haan nyo i-search ka din. Crush ko lang, kanlab ko talaga ni Peg. Search. Nagtangkunan. Nagtangkun nga search. Hi po, DFL Beauties. Pa-shoutout po from KSA. Hi, Ma'am Greta. From Simple Mind. Ayan, Peng. Ano daw siya? Pogi. Hindi nagadag. May dimple. May dimple sa Kaya lang sa puwet, dalawa. Kahit wala ng dimple, kung totoo. Oo, eh, no? Kung totoong. Kung totoong kasabi ng totoo. Kung totoong magligaw. Oo. Kung totoo yung mga ganyan, abay. Nagtayin ka lang. Sa kulanin mo siya. Ako nga taga Pangasinan, marunong pala magpangasinan si Greta. Opo, marunong po ako kain tapok. Kain tapo. Bo, Pangasinan daw yun. Kapampangan. Ay, Pangasinan. Mangantila. Anong kain tapo? Galila mga. Peng JFB name mo, ta-search ko man. AJ. Hello po kay Sir Jubita. Ay, Ma'am Jubita Davad. Gandang gabi mga DFL. Ayan. Udi kayo. Ayan! So, may una kayong dalawa dito? Kayong dalawa kasi alas na kami. Babay na kami. Agugas kami. Nagkasunod-sunod yung krum-krum na pinagaya. Kaya nga, kaya dito ako napupa. Alam mo, ante, pa-check up baga natin yan, ante. Hindi, tanggalin mo kasi. Oo, may ugat lang yan na kun eh. Yung labas siguro. Anong tawag ba doon? Oo, galaw. I-laser lang nila yung ugat mo na yan. Ganyan si Justin Bieber. Ayun, Yung Justin Bieber. Hindi niya mapigilan na nagkakirap-kirap. Ano nga ang tawag da? Pasma. Hindi. Hello po kay Daniela Datu. Ayan, paalis na po kami guys. Papunta na po kami church. Kami po ay See you mayroong tomorrow. panggampanin. Ayan. See you. Ayaw maiwan ng apat eh. O kaya nga, dito kayo na lang. Oh, kayo maiwan dito. Mauna na ako. Bye guys! See you tomorrow! Wala magbantay yung tatlong ay sakit. May sakit. Oh, usang sakit. Tayo. Sige na. Guys, Bye bye-bye. bye po! Thank you po! Thank you Ate Babes! Thank you, Bibilan! Thank you, babes. Oh, Bebilin. Ingat ka dyan. Ika lang po, Aje.